Mga ka-disciple, naranasan mo na bang makakita ng taong laging handang tumulong kahit pagod na? Ganon si Jesus. Kahit galing sa pagtuturo at pagpapalayas ng mga masasamang espiritu, patuloy pa rin siyang naglilingkod. September 3 Memorial of St. Gregory the Great, Pope and Doctor of the Church. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 4:38-44, pumunta si Jesus sa bahay ni Simon Pedro. Naroon ang biyena ni Pedro, may matinding lagnat. Nilapitan niya, tinapik ang babaeng may sakit at agad na nawala ang lagnat. Pagkatapos noon, nagsilbi pa siya sa kanila. Paglubog ng araw, lahat ng may sakit at pinahihirapan ng masasamang espiritu ay dinala kay Jesus. Hinipon niya ang bawat isa at pinagaling. Nang bumubulong ang mga demonyo, ikaw ang anak ng Diyos. Itinakumik niya ang kanilang bibig sapagkat hindi pa oras ipahayag iyon. Kinaumagahan, pumunta si Jesus sa isang liblib na lugar para manalangin, pero sinundan siya ng mga tao. Ayaw nilang paalisin siya, pero sinabi niya, "Kailangan ko ring ipangaral ang mabuting balita ng kaharian ng Diyos sa iba pang bayan dahil ito ang aking misyon." Mga ka-disciple, ano ang nakikita natin dito? Una, si Jesus ay laging handang magpagaling at magmahal kahit pagod na pagod. Pangalawa, hindi siya nakatuon lang sa isang lugar, kundi sa misyon ay binigay ng Ama. Ganito rin si San Gregorio Magno na ating ginugunita ngayon. Kahit siya ay naging Santo Papa, hindi siya naging komportable lang sa trono ng kapangyarihan. Tinawag siyang Servus Servorum Dei, alipin ng mga alipin ng Diyos. Dahil para sa kanya ang tunay na liderato ay paglilingkod. Mga ka-disciple, tinatawag din tayo ng Diyos na maging pagpapagaling sa iba, sa ating pamilya, kaibigan at komunidad. Hindi kailangan ng malalaking himala. Minsan, sapat na ang ating malasakit, panalangin at pagiging tapat sa misyon na ibinigay niya. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!